Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. JBL COVID-19 facility utilization rate nasa critical level na. Moderate case patients inililipat sa pasilidad sa Bulacan. Private nurse, ibinunyag ang di umano'y overpricing ng COVID-19 medical supplies sa Pampanga. Issue iniimbestigahan na. Alkalde na Mariveles, ikinadismaya ang desisyon ng konseho na mamahagi ng pera imbes na pagkain bilang ayuda. At pambato ng Angeles City sa Miss Universe Philippines 2021, abala na sa paghahanda. Payapabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito ang mga nangunguna at tinutukang balita ng CLTV News. Isang private nurse ang nagbunyag sa CLTV News ng di umano'y ginagawang overpricing sa mga gamot na inirereseta ng mga pribadong ospital sa COVID-19 patients. Ayon sa mga otoridad, hindi wasto ang ganitong sistema lalo't hirap na ang mga tinatamaan ng COVID-19. Tugon nila, ipatupad ang price monitoring at price ceiling sa mga supply upang hindi maabuso ang ating mga kababayan. Narito ang exclusive report ni Paulo G. Santos. Katotohanan na dito sa Central Luzon, ang lalawigan ng Pampanga ay isa sa may pinakamalaking COVID-19 referral hospital. At sa COVID-19 surge na naranasan dito sa probinsya, saksi ang CLTV News sa daing ng mga kabalen sa magastos na pagpapagamot ng mga COVID-19 patient. Lakas loob na ibinunyag ng private nurse na si Erica, hindi niya tunay na pangalan, residente sa Pampanga, ang kanyang karanasan sa pag-alalay sa ina ng kanyang kaibigan na isang COVID-19 survivor. Siya ang naging sumbungan ng kaanak ng pamilya. Makaraang maisugod sa isang pribadong ospital sa Pampanga ang senior citizen dahil halos punuan na raw noon ang pampublikong ospital sa lalawigan. Sabi sa akin, sabi niya akin ang problema natin. Sabi ko, bakit? Sabi niya, meron kasing kailangang gamot na ibigay kay mama. Sabi niya, kaso sobrang mahal nung gamot. Ang gamot na kung tawagin ay Remdesivir ay kinakailangan umanong ireseta sa nooy critical na senior citizen na pasyente. Bilang private nurse at kaibigan ng pamilya ng pasyente, inunawa niya hindi lamang ang doses o importansya ng gamot kundi ang presyo nito. Ang presyuhan lang niya sa market is nasa usually 1,500 lang, 100 milligram na vial. Nung tinanong ko yung kumari ko kung magkano ang presyo sa ospital, nagre-range siya ng 8,500 to 10,000 per vial. Eh yung 100 milligrams na vial, Sir Pao, hindi naman yun lang ang ibibigay. So hindi ko alam kung nasa 500 milligrams or 300 milligrams ang dosage. Talagang gulat na gulat kami kasi parang wow, overpricing talaga siya. Sobrang ang laki ng price difference kung bibilhin mo sa loob ng ospital tsaka sa labas. Sa tindi ng kanilang intindihin sa laki ng presyo ng Remdesivir, tinangka nilang makipagnegosasyon sa ospital na bilhin na lamang ito sa labas dahil mas mura ito. Ngunit babala sa kanila ng ospital. Ang sagot sa akin ng ICU nurse ng facility, ma'am, isang beses lang kami niyang kukunin. Sa susunod po, hindi na pwede. Dito lang po talaga kasi dapat kayo kukuha ng gamot. Hindi po kasi pwedeng bumibili sa labas. And ang initial reaction ko, paano na lang kung yung pasyente walang pera? Sa laki ng bill sa ospital, naidulog umano nila ito sa tanggapan ng provincial government ng Pampanga. Hanggang ngayon, meron po silang promissory note dun sa ospital kasi nag-bill sila ng 1.5 million in 2 weeks. Sa ospital, 1.5 million. Para kay Erica, nauunawaan naman umano niya ang laki ng gastusin ng mga pribadong ospital na umaalalay sa mga COVID-19 patient. Pero bilang isang frontliner, nangangamba rin umano siya dahil ang tama ng COVID-19 ay hindi lamang sa kalusugan, kundi pati na sa bulsa ng mga pobreng pasyente na naiipit sa malaking gastusin. This is an eye-opener. So sana maging lesson na, opo, naintindihan natin pag
Pag sinabi nating private facility, alam natin na meron silang kanya-kanyang policies. Pero sana sa sitwasyon natin na meron ng pandemic, huwag naman nating lalong ilugmok yung mga nagiging pasyente natin. Unang-una, yung mga yan, hindi yan mga bilyonaryo. Ayon kay Pampanga 3rd District Board Member Attorney Jun Canlas, hindi lamang ang malaking presyo ng gamot na isinasama sa billing statement ng mga pribadong ospital ang binabantayan ngayon ng provincial government. Kahina-hinala rin anya ang di umano'y sobra-sobrang paggamit ng ilang personal protective equipment o PPE. Isipin mo, PPE o gloves, no, yung guantes, 103 pieces, no. Doon sa palang bilang add number na. Normally yung mga gloves natin, COVID patient, hindi lang naman isa ang isusuot mo, dalawa. Okay. No? Tapos yung the sheer volume of the number, no? Parang kada segundo nagpapalit. Sinabi ni BM Canlas na ang lead agency pa rin sa pagbabantay ng suggested retail price o SRP ng COVID-19 medical supplies ay ang DOH. Ngunit dahil nagiging sumbungan na ng mga kabalin ang lokal na pamahalaan, kaya sila umaakto. Samantala, sa hiwalay na panayam ng CLTV News sa chairperson ng Committee on Public Order and Safety ng Sangguniang Panlalawigan, sinabi ni Board Member Rosby Henson na kailangan ang joint effort kasama ang PNP-CIDG sa enforcement ng batas. Dahil base sa kanilang impormasyon, may insidente pa raw na ginagawa na itong iskema sa black market. Meron kasi kaming mga nakuwang information na kakailanganin nila ang isang important drug sa COVID case. Tapos ang hospital wala. And then all of a sudden, somebody will volunteer na mayroon silang alam. So that is plain and simple black marketing . Sinabi ni Henson na kung may lapses sa monitoring ng presyo ng gamot, hindi rin malayo na baka pati ang pamimeke ay maging lantaran. Pwedeng sobrang mahal. Siyempre, kakagatin ng tao dahil nasa critical condition. Pangalawa, hindi tayo nakakasiguro yung genuineness ng gamot kasi wala kang hahabulin . Naglalaro sa 1,500 pesos hanggang 8,200 pesos ang 100 mg vial ng Remdesivir. Ayon yan sa Department of Health. Ito ang gamot na ibinibigay sa COVID-19 patient upang hindi maging severe ang infection. Ayon kay Jose Binlingad Memorial Regional Hospital Director Montserrat Chichoco, totoong may demand sa naturang gamot dahil ito ay inirekomenda sa mga pasyenteng may mild at severe cases. May ipinalabas na ang WHO na mga studies regarding this, but it is usually given to patients with moderate to severe cases hindi yan binibigay sa mga mild. Okay, so they say that it can prevent or the progression ng sakit na to. Pabor si Director Chichoco na magkaroon ng monitoring sa presyo ng mga gamot o COVID-19 medical supplies. Bagamat magkaiba ang estratehiya ng pribadong ospital at public hospital, sinabi ni Dr. Chichoco na may mga nabubuksan ng usapin gaya ng pagsingil sa PPE ng mga doktor at nurse. Sa amin kasi, isinama na namin siya sa administrative expenses namin. So we do not individually charge PPEs to patient. Siguro yun yung kaibahan natin with the private. Sa private kasi, bawat isang pasyente, kung ilang beses pumasok doon ng doktor at ang nurse, i-charge nila individually. Samantala, naidulog na umano ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa Senado ang usapin sa enforcement ng price monitoring at ang mungkahi na magkaroon ng price ceiling sa mga COVID-19 supplies. Sabi ko nga, yung mga pricing natin sa mga private hospital, napaki-check lang ng mga interagency. We need one agency na mag-aako kung sino magmo-monitor. Kasi ang kawawa pag hindi gumalaw ang mga interagency natin, yung mga tao na umaasa sa PhilHealth, tapos kakainin lang ng ganitong klaseng taas ng presyo ng mga gamot. Hindi rin umano ito maliit na problema dahil tumatama rin ito sa gugulin ng PhilHealth sa mga COVID-19 patient. Kaya ang panawagan niya kay Pangulong Rodrigo Duterte ay ang agarang pagtugon bago ang kaban ng PhilHealth ay masagad sa hindi regulated na presyo ng gamot na may kaugnayan sa COVID-19. Kung kay President Duterte, pakitingnan ho natin itong mga special meds na ginagamit for COVID.
sana ma-regulate natin yung presyo. Wag naman yung sobrang taas dahil iiyak ho ang tao talaga kung ganito kataas. Ubus ho kagad ang PhilHealth. Paolo G. Santos, CLTV News. Hindi raw mabibili over the counter ang remdesivir o ang gamot na ibinibigay sa isang critical na COVID-19 patient upang hindi maging malala ang kanyang pulmonya. Ito ang nilinaw ng Food and Drugs Administration sa isang panayam sa CLTV News. Dahil dito, limitado lang sa mga medical specialist o COVID-19 treatment facilities ang maaring makakuha nito. Nitong nakaraang araw, naungkat sa sangguniang panlalawigan ng Pampanga ang di umano'y overpricing ng naturang gamot na minsay nabibili pa sa black market. Narito ang detalye ng balitang yan. Ibinahagi ng isa sa mga supplier ng Remdesivir sa Pampanga kung papaano ang ginagawang bentahan nito sa ilang COVID-19 hospital. Ang Remdesivir ay ang gamot na nag-aampat ng lunas sa COVID-19 critical case para hindi lumala ang pneumonia ng pasyente. Ayon kay Dan Alvin Ungco, account specialist ng kumpanyang RBC MDC Corporation, mayroon daw Compassionate Special Permits o CSP na ipinagkakaloob ang Food and Drugs Administration o FDA, kaya naman tanging ang mga COVID-19 treatment facility lamang ang dapat magbenta nito. Based sa FDA, hindi kasi tayo pwedeng magbenta sa drugstore. And ang talagang authorized na magbenta nito is yung mga private and government hospital. Kasi si FDA nagbibigay yan ng compassionate special permit dun sa mga authorized nila na mag-serve ng remdesivir. Kung si drugstore nagsiserve nun or yung mga chain account tapos wala silang compassionate special permit, pwede silang ma-penalize sa FDA. Bilang distributor at supplier, bago pa niya sila makasali sa procurement process ng gobyerno at pribadong medical institution, ang CSP ay isa sa pangunahing rekisitos. Although kami sir na distributor ng gamot, hindi kami nagsiserve direct sa mga drugstore. Nagsiserve kami ng gamot sa government hospital at sa private hospital. Once na may approval na kami ng FDA, yun yung tinatawag natin na Compassionate Special Permit. 11 pharmaceutical company ang ipinakitang aktibo sa bidding sa mga COVID-19 referral hospital dito sa Pampanga. Ito ang mga sumusunod: Oxford Distribution Incorporated, Pil Pharma Wealth Incorporated, Bansan Pharma Incorporated, AAA Pharma Incorporated, CM Star Corporation, Metro Drug Incorporated, Ambica International Corporation, Elicet Pharmaceutical Incorporation, Zuilig Pharma Corporation, Applied Pharmaceutical Distribution Incorporated, at RBC MDC Corporation. Sa ilalim ng FDA Advisory Number 2021-0759 na inilabas noong April 17, 2021 na naka-address sa mga healthcare professional at maging sa publiko, nililinaw ng FDA na hindi for commercial use ang Remdesivir at hindi ito maaaring bilhin over the counter sa mga butika dahil wala itong Certificate of Product Registration. So ang Certificate of Product Registration po, ito po yung parang birth certificate po ng isang produkto, parang ganyan, no? It also includes yung marketing authorization, no? Kapag may CPR po kayo, pwede po ninyong ibenta na commercially yung inyong produkto, no? Pero wala pong automatic wala pong automatic marketing authorization ito. Yung po ang kaibahan nila, no? Exclusive lang po ito na ini-issue doon sa applicant at exclusive din po yung pag-distribute nito. Nakahanay din ito sa mga COVID-19 medical supplies na itinuturing na for investigational drugs. Paliwanag ni Direktor Gabuna, ang distributor ng Remdesivir ay kailangang rehistrado sa FDA at dapat may Compassionate Special Permit. Hinala ni Direktor Gabuna, ang issue kung bakit nakakapasok sa black market ang Remdesivir ay dahil na rin umano sa maluwag at bukas na port area ng bansa, kaya ito na ipupuslit. There is one possibility na baka may dumadating na mga supply na hindi po dumadaan doon sa authorized na dapat daanan, no? So nagkakaroon po ng black market.
Tinanong namin ang FDA kung dahilan din ba ang exclusivity nito sa market kaya ito nagiging mas mahal sa ilang private hospital. Sagot niya, posible umano ito. Kaya ang DOH ay naglabas na ng suggested retail price. Akin naman po, sa aking pananaw dyan, nasa, ano naman po, nasa discretion naman po siguro ng ating Department of Health at saka yung hospital. Pero yun nga po, personal opinion po na bakit po may variation ng price on that matter. Kasi may, I don't know po hindi ko naman po sasakupin yung bagay na yun. Babala ng FDA, ang hindi otorisadong transaksyon sa distribusyon o pagbili ng Remdesivir ay tiyak na malapit sa peligro. At sakaling may pagdududa ang publiko, maaari naman umanong ipa-verify ang produkto sa pamamagitan ng pagpapadala ng larawan. Yung clear picture po ng front, saka yung front saka yung likod ng produkto, no? Tapos para po mabasa po natin kung ano po talaga yung nandun sa front at likod, at kung maaari po kung makapagbigay pa sila ng sample, no, pwede din po. Pero kung for purposes of verification po, pwede na po yung picture. Kahapon, August 5, 2021, kasama sa naging agenda ng Provincial Government ng Pampanga sa pagdalo ni Senador Joel Villanueva ang regulasyon ng DOH at ng PhilHealth sa hindi pare-parehas na presyo ng gamot sa mga medical institutions, partikular na sa mga COVID-19 referral hospital. Ayon kay Villanueva, mas mataas pa raw sa 8,500 pesos ang nagiging bentahan nito. Balitaan natin, hanggang 15, 18,000. Sa 10 niyan, ubus na kagad yung PhilHealth mo. So, napakahalaga po na ito ay pinakikinggan natin at nakikinig tayo sa feedback, kagaya nila Gob na nasa grassroots level. Pag simula muli nitong Committee of the Whole hearing, ay babanggitin natin yan. Pero even before that, we will make some calls at representations. Tayo ay empleyado ng ating mga kababayang kabalin at ipaparating ko po kaagad sa kinauukulan sa DOH, IATF na importante po ito at hindi po ito biro, no, na hindi natin monitor yung prices. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, JBL COVID-19 facility utilization rate nasa critical level na. Moderate case patients inililipat sa pasilidad sa Bulacan. Pagsugpo sa pagkalat ng false information, pangungunahan ng KBP at Internews. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalikan si LTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Halos 88% o nasa estado na ng critical occupancy rate ang COVID-19 bed capacity ng Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital sa siyudad ng San Fernando dahil sa pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa Pampanga. Kaya naman maging ang isolation facility ng ospital ginawa na ring ward para sa mga pasyenteng nasa critical stage. Ang sitwasyon ng JBL Hospital sa gitna ng nararanasang COVID-19 surge, alamin sa ulat ni Paulo G. Santos. Sa first wave po natin, nag-average lang ho tayo ng 1 positive per day. Nung second wave, nag-average na ho tayo ng 118 persons a day. Ngayon po, sa period ng 13 days, nag-a-average na ho tayo ng 100 cases a day. Sa sitwasyong ito ng Pampanga na inilarawan mismo ni Governor Dennis Delta Pineda, batay na rin sa datos ng COVID-19 cases, hindi na maiiwasan na maapektuhan ang mga ospital sa lalawigan. Isa na dito ay ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL-MGH sa siyudad ng San Fernando. Ayon kay Dr. Montserrat Chichoco, Hospital Director ng JBL, nasa critical level na ang COVID-19 hospital utilization ng nasabing ospital. 60 beds na lamang ang bakante sa 481 bed capacity nito. Takbuhan ng critical case ng COVID-19 patient ang nasabing ospital sa Central Luzon. Kaya naman ang 185 intensive care unit beds nito ay 84.9% occupied na at nasa critical stage na rin. For the critical cases, no, pagka hindi na po kinakaya sa mga ibang ospital, sa amin po talaga tumatakbo. So ngayon po, mataas po ang utilization ng ating COVID isolation beds. Nasa 88.9% po ngayon. Solusyon sa lumalaking bilang ng tinatamaan ng COVID-19 ay ang pagtataas ng COVID-19 bed capacity at paglipat ng mga moderate case patient sa kanilang extension sa Bulacan. Sa atas ng Department of Health, ang JBL-MGH ang dapat maging sentro ng critical care management sa rehiyon. So nag-increase po kami ngayon ng aming critical care beds. We are trying to increase our critical care beds to the 50% capacity po ng ating ospital sa COVID beds. So ngayon po kasi ang COVID bed natin to include yung aming isolation facility. Naglagay po kami ng extension facility sa Bukawi, kung alam po ninyo yon. So we have 50 beds doon which is expandable to another 50, so magiging 100. Doon po namin dadalhin yung mga moderate cases namin na hindi naman kailangang i-critical care management para ma-increasean po natin yung ating critical care beds dito sa JB Lingad. Sinabi ni Dr. Chichoco, maging ang isolation facility o bayanihan building na nasa compound ng JBL ay ginawa na ring extension sa critical care management. Namin yung kaka-inaugurate na isolation building, bayanihan, which is 50 bed, which is critical care ready dahil may sarili siyang oxygen pipeline. Lalagyan na lang po namin ito ng mga ventilator, cardiac monitors, yun lang po. And then, so we hope to have that 50% increase in the critical care beds by the end of this week. Habang pati ang non-COVID-19 facility ay halos mapuno na rin umano sa 50% bed capacity setup, 485 beds dito ay for non-COVID-19 patient. Sa ngayon po, ang amin pong non-COVID beds ay halos puno na rin po. Kaya pagpaumanhinan po ninyo kami kung sa ngayon po ang aming boarding time sa emergency room ay medyo matagal-tagal ng konti dahil pagka nasa amin na po ang pasyente, kung maaring hindi po sila ililipat, hindi po namin ipapalipat dahil alam po naman namin na mahirap para sa mga taga-Kapampangan yung lilipat pa ng ibang ospital or ibang lugar, lalong-lalo kung medyo meron silang challenge pagdating sa gastusan. Nilinaw naman ni Dr. Chichoco na as of August 5, 2021, sa mga sample na ibinigay sa Philippine Genome Center ng DOH, wala pang kumpirmadong tinamaan ng mas nakakahawang Delta variant sa kanilang pasilidad. Samantala, sa panayam ng CLTV News kay Pampanga Governor Dennis Delta Pineda, anticipated na nila ang critical stage level ng utilization ng COVID-19 referral hospital sa probinsya. Kaya pati ang quarantine facilities ay nilagyan na rin umano
ng mga ventilator at oxygen setup. Prepare na ho tayo dahil yun na ho ina-anticipate ko noon pa na kakapusin ho tayo sa oxygen. So nagpa-advance purchase na ho ako noon pa. So ang ginagawa ko lang ho is lagyan ng mga isolation facilities. Dahil lang hospital natin ngayon napupuno na ho. So at least sa isolation facilities makapagbigay tayo ng oxygen, makapagbigay tayo ng mga IV meds natin, antibiotics or even worse yung remdesivir kung kailangan. Meron kompleto ho doktor at nurses. Paulo G. Santos, CLTV News. Mas pinagting ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang fact-checking program sa bansa sa pamamagitan ng paglahok sa isang fact-checking program na inilunsad ng non-profit organization na Internews. Malaking bagay umanong naturang program sa pagsugpo ng mga maling impormasyon, lalo na ngayong panahon ng pandemya at nalalapit na ang halalan. Narito ang report. Nakipagsanib puwersa ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Internews, isang non-profit organization para sa isang media fact-checking program. Dito isa sa ilalim sa libreng fact-checking training ang mga media personnel. In terms of manpower, there is no minimum size of organization, if I can put it like that. But the commitment we will request for the organizations, if it's a media organization, will be to avail at least one senior journalist and one junior journalist to work on this. So to go through the training and then to be the one producing the fact-checking pieces. Hangad ng programa na malabanan ng pagkalat ng maling impormasyon lalo na ngayong COVID-19 pandemic at nalalapit na halalan 2022. Ang pakikibahagi rin ng mga media station sa International Fact-Checking Network ay magandang paraan upang agad na mapuksa ang mga fake news maker sa iba't ibang social media platform tulad ng Facebook. Magsisimula ang Philippine Fact-Checker Incubator Program sa darating na Setyembre. Kasamang tututok ng Internews sa programa ang kanilang Philippine partners na Rappler at Vera Files. Rainiel Pawid, CLTV News. Ang CLTV po ay kasapi ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa pagbabalik ng CLTV News, alkalde ng Mariveles dismayado sa desisyon ng konseho na mamahagi ng pera imbes sa pagkain bilang ayuda. Active COVID-19 cases sa Mariveles, Bataan umakyat na sa 881. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Dismayadong humarap si Mariveles Mayor Joe Castañeda sa isang emergency meeting ng Local Interagency Task Force kaugnay ng relief packs distribution. Uminit ang ulo ng alkalde dahil sa desisyon ng Sangguniang Bayan na mamahagi ng 500 piso imbes na grocery food packs. Ayon sa local IATF, walang masama sa pamamahagi ng pera. Subalit magiging ugat umano ito ng pagdumog ng tao sa mga pamilihan. Isang rason upang magkaroon ng COVID-19 transmission at mawalan ng saysay ang pagpapatupad ng total lockdown. Si Rainiel Pawid ang may report. ₱884 na aktibong kaso ng COVID-19. Napipintong pagsasailalim sa 14-day enhanced community quarantine with heightened restrictions. Yan ang kasalukuyang sitwasyon sa bayan ng Mariveles na siyang epicenter ng COVID-19 sa lalawigan ng Bataan. Sa kabila ng kinahaharap na pagsubok ngayong pandemya, tila hati pa ang mga namumuno sa bayan sa usapin ng COVID-19 response at ayudang ibibigay sa higit 149,000 residente. Sa isang public Zoom meeting, ikinadismaya ni Mayor Joe Castañeda ang naging desisyon ng Sangguniang Bayan na mamahagi na lamang ng 500 piso sa bawat pamilyang maapektuhan ng lockdown. Taliwas ito sa unang napagkasunduan ng municipal at provincial IATF na grocery food packs. Hindi po tama, hindi timing yung pamimigay ng ayuda na yan na in the amount of 500 pesos. Ako siguro, kung meron pa tayong makahanap na budget, mas gusto ko 1,000 pesos ang ipamigay. No po? Pero hindi po sa panahon ng lockdown. Dahil ayaw nga po natin silang ma-encourage na lumabas. Git ng alkalde, kailangang ikonsidera ng Sangguniang Bayan ang kaligtasan ng mga tao. Ipatutupad umano ang lockdown upang malimitahan ang mobility sa bayan. Hindi tayo madamot para magbigay ng cash, no po, ng pera, tulong. Pero hindi yung mamimigay ka ng pera dahil natutuwa ang mga tao at papalakpakan nila yung mga konsehal na sumang-ayon sa 500 na hindi nila iniisip yung pwedeng mangyari nakakalat lalo ang virus. Dahil sa naging desisyon ng SB na pera ang ipamahagi, inaayos na ngayon ng Executive Department ang ilang pondo na maaaring gamitin upang matuloy ang unang planong food pack distribution. Samantala, nilinaw ng local IATF na hanggat wala pang ibinababang pinal na resolusyon ang National Interagency Task Force ay hindi muna ipatutupad ang ECQ with heightened restrictions sa buong bayan. Rainiel Pawid, CLTV News. At kaugnay ng balitang yan, dumipensa naman ang Sangguniang Bayan ng Mariveles hinggil sa issue ng pamamahagi ng 500 pisong monetary subsidy sa mga residenteng maapektuhan ng posibleng 14-day lockdown. Ayon sa konseho, iniiwasan na nilang maulit ang pagkasira at pagkabulok ng mga grocery na nangyari noong ipatupad ang unang lockdown noong nakaraang taon. Hindi umano naging maayos ang sistema ng distribusyon na pangunahing dahilan kung bakit napagdesisyonan nilang kontrahin ang food distribution plan ng Mayor's Office. Isa pa sa kanilang konsiderasyon ay ang pangangailangan ng ibang pamilya sa ibang basic needs liban sa bigas at delata. Anila, malaking bagay ang 500 piso upang makabili ng ibang essential needs tulad ng gatas at gamot. Samantala, karagdagang 34 na bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Mariveles kahapon, August 5. Dahil dito umakyat na sa 881 ang kabuang bilang ng COVID active cases sa naturang bayan. Isang pasyente rin ang binawian ng buhay kaya 106 ang total COVID deaths sa Mariveles. Para bigyan tayo ng karagdagang impormasyon kaugnay ng sitwasyon sa naturang bayan, makakasama natin live si Mayor Joe Castañeda ng Mariveles, Bataan. Magandang gabi po sa inyo, Mayor. Magandang gabi po sa inyo, Ma'am Sonia, sa lahat po na inyong mga kasama po sa CLTV 36. Okay.
Mayor, ito pong ating, ang kalagayan po ngayon sa Mariveles ay nasa critical stage na kumbaga. Yes. At kanya kayo po ay nag-iisip ng implementasyon ng ECQ with heightened restrictions. Kailan po nyo inaasahan na bumaba ang desisyon po ng regional at national dito po sa inyong kahilingan na i-implementa ng ECQ with heightened restrictions, Mayor? Okay po. With regards po dun sa Regional Interagency Task Force, bumaba na po yung kanilang rekomendasyon, yung endorsement po nila sa national na kami po ay isa ilalim sa ECQ with heightened restrictions na po. At ang probinsya naman po ay ECQ, na po under ECQ. Inaasahan po namin na kung hindi po ngayon, hanggang bukas po ay lalabas na po yung pong declaration ng National Interagency Task Force na po na kami po ay ang buong Bataan ay sasailalim sa ECQ at ang Mariveles naman po ay ECQ with heightened restrictions. So Okay. hanggang bukas po siguro po. Okay. So, Mayor, malaki po ang epekto nito sa kalakalan, sa kalagayan po ng mga manggagawa, lalo na sa Opo. Freeport area of Bataan. Alam po natin na mahigit 30,000 ang mga manggagawa sa loob po ng sa Mariveles, kumusta po ang mga manggagawa ngayon, ang kalakalan, ang negosyo sa loob ng Freeport area po ng Bataan? Okay po, pag po na aprobahan na po yung ating pong request na dedeklara ng ECQ with heightened restriction dito po sa bayan ng Mariveles, talaga pong mag-i-stop operation muna po ang mga pub enterprises or kahit po yung mga outside pub, non-pub enterprises. Upang sa ganun po, mabigyan daan nga po ito pong gusto natin mangyari na wala mo ng galawan, malimita yung kilos ng mga tao, kung saan po essential lang po, mga essential purposes lang po ang ating papayagan lumabas ng bahay. At kaya nga po tayo, nais po natin na mamahagi ng grocery or yung pong relief packs upang sa ganun po ay hindi na po lalabas ang mga tao upang sila po ay meron pong magagamit sa pang-araw-araw pagkain nila, mas-sustain muna yung kanilang pangangailangan upang malimita po yung wala po muna ang labasan o dahil po ang incubation period ng virus ay 14 days. So para po yung 14 days na yan ay paglabas po nila para magtrabaho ay talaga pong wala na po yung virus at hindi na po kakalat malesen yung transmission. Okay. Mayor, ito pong Sangguniang Bayan ay tumututol naman dun sa pagbibigay ng relief packs. Ang gusto ho nila ay 500 pesos plus bigas. Yes. Actually po ma'am, yung pong yes po, with regards po dun ma'am, actually po, nung po nagkaroon kami ng meeting with Gov, Abet, and the rest of the mayors ng Bataan, kung saan po pinag-usapan na po itong i-request natin itong request natin sa National Interagency Task Force and also sa Regional Interagency Task Force ay after naman po noon, nagpatawag po ako ng meeting sa aming mga kapitan, ganun din po sa aming mga konsehal. Kasama, pinatawag po namin ng Vice Mayor, SP members. Kaya lang po yung Vice Mayor po, mas pinili niya kahit po emergency talaga yung purpose. Ito nga po yung ECQ. Yung Vice Mayor po, mas pinili niya po umattend po nung pong opening po ng isang health center sa barangay niya. So wala po siya doon sa meeting pero nandoon po lahat naman yung kanyang konsehal at sa Zoom meeting ayuda ay upang hindi na muna po palabasin ng mga tao upang may magamit muna sila at once and for all for 14 days. So yun po yung masama lang po nung okay naman po yung naging usapan yung meeting, yung emergency meeting with the Sangguniang Bayan members. Dahil po sila pa po nagtatanong kung saan kukuhanin. Of course, wala na po kami nakalaan para sa relief goods. Kaya po, naghanap po kami ng mga budget o project na hindi pa namin nauumpisahan at pwede pang realigned. So, sila nga po yung nagsabi na yung sa ganito, sabi ko, actually po, yes, isasacrifice po natin yan yung sa ating boardwalk. Dapat po sana pampagawa po yun ng aming boardwalk dito sa may gilid ng munisipyo sa may tulay para gumanda yung aming yung aming parang plaza, mini plaza doon.
bali dahil po sa the amount of 10 million po yun. At isa pa pong project namin na po, yung isa pa namin evacuation center na papagawa po sana namin, the amount of 12 million din po yun, isasacrifice ko na nga po yun. Isasacrifice na po namin yun upang ilaan po dito sa pag-aayuda. Kaya lang po, nakakalungkot lang po, kung nagkasundo naman na po kami, okay na, and then in-adjourn ng meeting, okay na po, na aantayin na lang nila yung request ko for special session and para po doon sa pagpasa ng realignment, at okay na po lahat na napag-usapan, yung po sa relief goods na ayuda, at yung sa bigas, no po, na 5 kilos, 5 kilograms. So nagulat na po ako nung nasa session po sila, special session na request ko, nakalagay po ng realignment ng mga project na yon para po ilaan po doon sa relief goods. Na ipasa na po, okay na, bigla po nagbago ang isip nila, nag-other matters po sila, which is violation of the internal rules of procedure po yun. Dahil po, kung ano lang po dapat ang pinaka-item of that particular session or special session, dapat po yun lang ang agenda, ay lang ang kanilang tatalakayin. So bigla na lang po, para po nagkaroon po silang manifestation at parang, I don't know if it is a way of recommendation na pera na lang po. Tapos po, dahil po naka-live sila, yung mga tao po, dahil siyempre po gusto ng pera, nagsasabi po ang mga tao na, sige, pera na lang, cash na lang, 500 na lang, ganyan. So, hanggang sa kahit pinagpapaliwanag po sa kanila, yung aking anak, na first counselor po, siya po ang chairman ng Committee on Health and Sanitation, kahit nagpapaliwanag po siya, hindi siya pinapakinggan. At kahit nakikiusap po siya na maawa na po tayo sa ating mga health workers na pagod na, hindi na nila kaya, kung itong magbibigay tayo ng 500 pesos, ay papalabasin natin ang mga tao dahil hindi naman itong panahon na pagbibigay ng pera. Dahil tayo ay tayo po ay sasailalim sa lockdown, so dapat walang galawan. Sana po may realize ninyo na mali po na mamigay tayo ng pera ngayon. Pwede naman po sa ibang pagkakataon, wag ngayong lockdown. So, hindi po nila pinakinggan. Okay, Hindi Mayor. po nila pinakinggan at pinasa pa rin po nila. Okay, Mayor. Meron ho mga kinakatwiran, meron pong kinakatwiran ang Yes. konseho. At Yes, tama po. ang mga binanggit po nilang dahilan, yung dati na pagkasira at pagkabulok ng mga Yes. grocery. Merong mga pamilya na hindi naman bigas at delata ang kailangan, gusto nilang makabili naman ng, let's say, pangangailangan ng mga yun po yung sinasabi nila. Okay po. Ito po ba Ma'am, ang tunay, Mayor? Ito po ba ang Yes po. tunay na dahilan o may Okay po. nakikita ho kayong ibang dahilan na nasa likod po nito? Okay po. Sige ma'am, sasagutin ko ma'am yung sinasabi po nila. Yung sinasabi po ma'am nila ma'am na experience last year ay yung pagkabulok, wala po ma'am na perwisyo doon ma'am Dahil po, namigay po kasi kami ma'am ng itlog na pula. At alam niyo naman po ma'am, pag mainit ang panahon, wala naman po kami storage na yung temperature po ay bagay na bagay po doon sa mga itlog na pula. Nabulukan po kami ng itlog na pula. Yun lang po, wala akong grocery na nabulok dahil may expiration date naman po yan. Yun lang po, ang nabulok lang po, yun lang po itlog na pula. At yung itlog na pula na po yun, wala po dapat silang sasabihin doon kasi po, napalitan po yun. Wala pong extra na gastos ang munisipyo. Alam niyo po ma'am, sa totoo lang po, kilala po ako ng aking mga kababayan. Kahit sarili kong pera gagamitin ko para lang po hindi maperwisyo yung aming pamimigay o para lang po hindi na ma-account doon sa pera ng munisipyo. Yung po kung meron po mga nabulok. Pero sa totoo lang po, ang mga supplier po namin, lahat po yung pinalitan nila. Yung po nabulok po na itlog. At yun naman po sa bigas na nabukbok, pinalitan din po. Wala po at lahat po, sa totoo lang ma'am, ito po, alam naman ng aming mga kababayan yan. Ako po mismo ang nag-i-inspect ng mga bigas at pag nakikita ko po na may bukbok, pinapasuli ko po sa supplier at talaga naman po pinapalitan po nila. Very hands-on po ako, alam po na aking mga kababayan, ang mga Sangguniang Bayan members, nasa mga bahay nila, natutulog. Ako po umiikot. Iniikot ko po, kasama ng aking anak na si Consiala Jaja, ang mga pamimigay. Ako po mismo, binubutas ko po yung sakot, sinitingnan ko po kung may bukbok. Ako po mismo ang nakakita ng mga may bukbok at ako po nagpabalik. At lahat po yun ma'am, 3 trailer, pinabalik ko at lahat po yung pinalitan. Yun po dahil lang po doon kaya nagkaroon ng abala. Dahil ayoko po mamigay ng bulok o yung may bukbok. Samantala sa ibang bayan, hindi ko na po babangit kung saan, nag-sorry lang yung mayor. Ako po hindi. Ayoko ng ganyang klase ng supplies dahil tayo ay nagbabayad ng tama. Kaya sinuli ko po yun.
Kung may antala po, dahil po doon, dahil hindi po ako pumayag na ipamigay yung may bukbok na bigas at siyempre po yung bulok na itlog. So, Okay. kaya siyempre ma'am, hindi po maiiwasan yung mga ganun pangyayari. At yung po sinasabi po ma'am nila na may ibang pangangailangan, no po, of course, tama po yan. Talaga naman po hindi naman natatapos ang ating pangangailangan sa 14 na araw na tayo ay naka-lockdown. Pero ang sa panahon ngayon, kailangan po natin magtiis. Kung ano ang available, yun na muna. Gatas, may gatas po kasama ng aming ipapamahagi, no po. Of course, considering naman po, nasabi ko nga po ito po mga karamihan po ng mga tao dito sa Maribeles ay factory workers. Of course, kahit paano naman po, may sweldo pa naman po sila na kung pwede nila ibigay doon sa kailangan na kailangan nila. Ang munisipyo po namin, ma'am, ang aming health center, municipal health office po namin, namimigay po kami ng libreng gamot. Lahat po ng gamot, ma'am, kahit ano po. Kung wala po kami sa aming RHU, kung pwede po, kung meron po kami mga naka-MOU na mga butika, kahit po anong gamot, ma'am, pwede po namin ibigay sa aming mga kababayan ng libre. Sige po, Mayor. Kulang na po yung ating oras. Yung panghuling tanong ko na lamang po sa inyo. Meron ho ba kayong nakikitang ibang dahilan kung bakit sila tumututol? Dahil po sa inyo pong paliwanag, lahat po ng kanilang sinasabing katwiran sa kanilang pagtutol ay meron naman po kayong katugunan. At sabi nga po ninyo, bagamat meron mga nabulok, yun lamang pong mga itlog na maalat at sabi nyo nga, lahat ng mga nagkaroon ng diferensya, pinalitan naman ng mga supplier. Yes, Ano mo ang kayaang dahilan kung bakit? Ito po ba ay may ibang motibasyon po kayong nakikita? Yes po, ma'am. Nakakalungkot po, ma'am, na mula po ako po ay nanalo. Ako po kasi, ma'am, nanalo po, ma'am, ako ng no to vote buying. Wala pong vote buying. Namigay po ang aking kalaban ng 1,000, 1,500. Ako, ma'am, wala po, 0. Ang tanging nagpanalo lang po sa akin ang aking mga kababayan dahil ako po ay 9 na taon na konsyal. Nakita nila po kung gaano po ako manindigan, kahit ako po ay babae, matapang po ako. At kahit mag-isa lang po ako, katulad din po ng aking anak sa konseho ngayon, nakikipaglaban po ako. At nung kaya po nung ako naman, nung anak ko po ay lumaban ng konsehan, lagi po siyang number 1. Nung ako po ay, nung panahon na yon, hindi mo na pa ako lumaban dahil natapos po yung term ko, nag-review muna pa ako sa bar exam. Nung naging abogado po ako, bumalik po ako. At wala po, 3 taon ako na mahinga, pero nanalo ako bilang mayor. Ang kalaban ko, incumbent, yun po yung mga kakampi ng mga sangguniang bayan na yan, dahil po ang anak ko na po nag-iisa. So politika po, ma'am. Mula nung manalo po, ma'am, ako hanggang ngayon, wala po katapusan ng politika dito sa aming bayan. Lagi po yan, ma'am. Ipapatawag ko sila, mag-meeting kami. Pero ma'am, pag sila ay nag-session na, nandoon sinisiraan nila ako, sinisiraan nila ang anak ko pag wala sa session dahil may ibang mga activities kami. Talaga pong walang katapusan ng politika dito sa bayan ng Maribeles. Okay. Mayor, alam ko po medyo nagiging emotional po kayo dito sa usapin na ito. Nauunawaan ko po yun. Pero at this point in time po, medyo nagkulang na po yung ating oras. Nais ko po kayong pasalamatan at siguro sa mga darating na panahon, mai-interview din namin ang inyong ang Vice Mayor at iba pang mga konsihal at mababalikan po namin kayo sapagkat atin namang sinusubaybayan ang kalagayan niyo sa Maribeles. Maraming salamat po at mag-iingat po kayo. Maraming salamat po, ma'am. God bless po sa inyo. Thank you po. Sa pagbabalik ng CLTV News, pambato ng Angeles City sa Miss Universe Philippines 2021, abala na sa paghahanda. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalikan si LTV News at sa iba pang nangungunang balita. Abala na sa paghahanda ang pambato ng Angeles City para sa prestihiyosong Miss Universe Philippines 2021. Hindi raw madali ang kanyang training, ngunit determinado ang ating kabalen beauty queen na maiuwi ang corona para sa mga taong nagtitiwala sa kanya. Kilalanin natin siya sa report ni Jennifer Salenga. Hindi raw inakala ng 24 years old beauty queen mula Angeles City na si Camille Eloise Aisma na sasabak siya sa pinaka-prestihiyosong beauty pageant sa bansa na Miss Universe Philippines. Bukod sa pagiging introvert o mahiyain, may stage fright din daw siya. Hindi rin daw niya hilig ang mag-ayos at hindi rin daw siya nanonood ng mga beauty pageant noon. Pero dahil sa udyok ng mga kaibigan na kasamahan din sa trabaho, sinubukan niyang sumali sa Mutyaning Angeles noong 2017. Bagamat first-timer sa beauty pageant, kinoronahan si Camille bilang Mutyaning Angeles Tourism. When I graduated college, tapos I have the leisure of thinking, what will I do in my life? I realized, wait, why not try pageantry? Kasi it's holistic development talaga. From your public speaking to the way how you carry yourself, it's everything. So, okay, it's a consequence of developing myself talaga. So, I tried po. Ngayon, isa na si Camille sa official candidates ng Miss Universe Philippines 2021 at dahil nasa gitna pa rin tayo ng pandemya, extra challenge raw ang paghahandang kanilang ginagawa kasama ng kanyang glam team. Dadaan ang 100 kandidata ng Miss U Philippines sa serye ng remote challenges bago salain ang 75 down to 50 candidates. Ibinahagi ni Aisma ang kanyang paghahanda kabilang ng pag-workout, personality development at syempre ang question and answer portion. I honestly have sacrificed a lot, not mentioning my baby fats. Kasi before po talaga, medyo chubby-chubby pa ako. So I have to diet talaga. And also, I get to learn how to properly walk, to converse, also to how to project myself. Isa rin sa inaabangan sa mga pageant ang pagrampa o walk ng mga kandidata. Isa raw ito ngayon sa talagang hinahasa pa ni Aisma. It's not really about sino yung prettiest, sino yung pinakamatalino. It's a whole package of performance. So I wanted to give that all, and I'm trying to learn more about walking as well as Q&A, of course, because there are times that if you could notice, I'm really fast at talking, so I have to tone it down, and of course to make sure that I should be not controversial as well when I talk on subjects that are politically charged. So it's really something to be a beauty queen. It's not just the glitz and glam. There's a lot of happenings around. It's a team of people, a village of people creating that queen talaga po. Samantala, sa kabila ng pagiging beauty queen, kwento ni Aisma, nakararanas din daw siya ng pangbabash mula sa ibang tao. Pero malaking tulong daw ang kanyang Miss Universe journey upang mas mahalin ang kanyang sarili. It's a clamor talaga of everything, of challenges, of people saying a lot of things to you, advising you. But then I realized, I am a work in progress. I am still developing. I am still learning. So I became more kinder with myself amid the preparation. Interesting nga po yun. Kasi I've always thought na baka ako yung number one magda-down sa self ko. Pero yun, I found talaga na my footing na, okay, I believe in myself. I can do this. Ngayong araw ang huling voting para sa ikalawang challenge sa Miss U Philippines na Video Introduction Challenge. Matapos ito, pagsasamahin ng votes at score upang i-determine kung sino ang aabante sa top 75. Kaya naman panawagan ng pambato ng Pampanga, Ayun po mga karehiyon, and to my all kabalens, I'm really proud and I will carry with pride our province, and I hope na you reciprocate po also the favor by helping me in voting po through downloading the Miss Universe Philippines app. Talagang vote for me, download the Miss Universe app for Android and for iPhone. It's available, and then look for my photo, my portrait photo, and it's written there, Camille Eloise Aisma, and just tap the star button. Sa September 25, nakatakda ang Coronation Night para sa Miss Universe Philippines 2021. Bukod kay Aisma, lalahok din sa pageant ang mga Kapampangan na sina Mirhan Hipolito from Angeles City, Roxanne Sarmiento mula sa City of San Fernando, at Alisa Georgia Felix ng Macabebe. Abangan rin ang kanilang ginagawang paghahanda dito sa stasyon na champion sa local pride, CLTV. Jennifer Salenga, CLTV News.
At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Para naman sa Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Sonia P. Soto. Maraming salamat at stay safe mga karehiyon.